So, yun mga bay, magandang umaga sa inyo lahat. So, share ko lang sa inyo yung step-by-step diagnosing na gagawin natin dito sa itong Toyota Vios. So, yung concern na may-ari nito, low power, parang kinakapos yung makina, mga ganyan daw, sasakyan. Basic lang yung gagawin natin dito sa mga ganyang trouble. So mag-start tayo sa pinaka-basic. So ngayon mga bay, gagamit tayo ng scanner para sa pag-diagnose ng ganitong model. Toyota Vios Dual VVTi, yung sasakyan na to. So gamitan natin siya ng scanner, scan natin siya, tapos titingnan natin yung kanyang misfire. Sa pag ganyan mga bay, na parang kinakapos, ibig sabihin yan, may palyado yung makina natin. So merong cylinder dyan na hindi gumagana. So ngayon gagamitan natin yung scanner para makita niyo yung difference sa pag-diagnose natin. Okay? So pandarin lang natin mga bay. Kailangan ma-confirm natin yung sinasabi ng may-ari. So sabi niya parang kinakapos daw yung makina. So pa-start natin. Yan. Tapos accelerate natin. Try natin na accelerate mga bay. Okay. Doon. Based sa pakiramdam natin, meron siyang vibration mo na bago natin ma-accelerate ng ilang RPM. Yan. So nasa mga 1000 RPM parang nanginginig yung makina. Yan. Oh. Okay. So feel mo na kagad dito sa kahit sa steering, meron siyang vibration. Dapat ganyan eh. Pero sa kanya saka siya tataas yung RPM. So ibig sabihin palyado yung makina natin. Magalaw yung makina natin. Okay, so may vibration. Wala naman siyang check engine mga bay. Kita natin sa dashboard na malinis yung kanyang dashboard, walang check engine, pero palyado yung makina. Okay, scan lang natin ito mga bay para malaman natin. Merong DTC. Tingnan natin to. Yun, history, current, cylinder misfire detected, number 1. Ngayon, ito, yun yung kagandahan ng may scanner mga bay. Kasi, alam na kagad natin na nasa number 1 yung misfire nito. Okay? May clue na kagad tayo. P0301. Cylinder misfire detected. So, yung gagawin natin dito, pwede rin natin basahan ng data stream. Okay, so dito sa read data stream, pupunta lang tayo doon sa misfire. Okay, ayan. Dito, confirm na kagad natin nasa cylinder number 1, doon nagkakaroon ng misfire count. Dapat 0 yan mga bay, tulad dito sa 2, 3, 4. Tingnan mo, 0 siya. Okay, so paano man natin ngayon i-confirm na dyan kasi sa misfire na yan merong possible na mga causes. Hindi lang ibig sabihin may misfire ng number 1, kailangan spark plug na kagad, ignition coil na kagad, injector na kagad. Kasi meron yung yung tatlo na yan, possible yan ang magiging causes ng misfire natin. Mas malala kung sa internal na talaga yung problema. Pero paano man natin malalaman na ignition coil yung problema? So ngayon, tatanggalin natin. Okay? So punta tayo dun sa makina. So tatanggalin na natin yung cover mga bay. Okay, so cylinder number 1, saan ba yung cylinder number 1 natin? So kung nandito yung belt natin mga bay, yung belt, ito yung sabihin yung front natin. So magbibilang lang tayo 1, 2, 3, 4. Okay, so nandito yung number 1. Kung nasaan yung drive belt natin, nandun din yung umpisa. Okay, yung number 1 natin, 1, 2, 3, 4. So dito, ibig sabihin dito yung nagmi-misfire. So ngayon, sabi ko pa nga kanina, paano malalaman natin kung ignition coil yung problema, itong ignition coil or yung spark plug? So pinaka-basic, tanggalin natin itong ignition coil. Okay? Tanggalin natin yung ignition coil, tapos lilipat natin dito. So kapag yung misfire na transfer dito sa number 2, ibig sabihin ignition coil yung problema. So kapag nandito naman, nanatili siya dito sa number 1, ibig sabihin it's either spark plug yung problema or injector natin. Kasi injector natin, nandito yan mga bay, nandito. Pero last option na natin yung injector na yan. Kasi yan, bihira lang naman yan masira eh. Yung kadalasan naman na nagkakaroon ng problema is yung ignition coil, is spark plug. Okay? So tanggalin na natin itong juice mga bay. So pagpalitin na itong dalawa. Hindi na natin ito pakialaman yung iba. Ito na lang yung pagpapalitin natin. Yung number 2 at saka number 1. So hindi natin gagamitan ng hugot-hugot
Pwede rin yung hugot-hugot mga bay. Pero ngayon kasi, confirm na natin na meron siyang problema sa number 1 eh. Okay? So, hindi na natin to hugot-hugutin. Diretsuhin na natin to. Tignan natin to. Yan. Pwede rin natin siya visual inspection. Kung mayroong mga sunog. So, mukhang okay naman. Tanggalin natin yung isa. Sa number 2. Yan. Okay? So, ito yung number 2 mga bay. Pupunta natin dito sa number 1. Yan. Pasok lang natin dito sa number 1. Punta natin dito sa number 2. Yan. Ayun. Ganyan lang. Tapos, panda rin ulit natin. Okay? Ngayon, titingnan natin kung nasaan. Oy, sa number 1 pa rin. Nasa number 1 pa rin yung problema. Nandun pa rin yung misfire count. Ibig sabihin mga bay, hindi ignition coil yung problema nito. Okay? So, tingnan natin. Ang gagawin naman natin, tanggalin lang natin to. Tapos, babaklasin naman natin yung spark plug. Okay? So, hindi na natin yan kuhan kasi wala naman dito eh. So, titingnan natin yung spark plug. Visual inspect natin yung spark plug. Pwede rin natin itong pagpapalitin dito sa number 2 mga bay. Okay? Yan. So, tanggalin lang natin ito mga bay. Pagpalitin lang natin. So, pwede rin naman, palitan na natin ng kaagad ng bago. Pero kung wala kayong bago pa, pwede nyo muna pagpalitin. Okay? Ayan. Wala na, pudpud na. Yan yung cost nyan mga bayo. Pudpud na. So, palitan na natin ng bago. Ito yung bago mga bay. Palit natin. Tapos, tingnan natin kung may pagkakaiba. Wala na eh. Confirm na natin na ano na yun eh. Pudpud na yung spark plug mga bay. Kaya yun yung main reason. Meron siya misfire. Palitan na rin natin itong iba. Para direksyon na. Wala na rin no. Taas na ng gap mga bay. Okay. So, tapos pudpud na rin yung kanyang pinakatip. Palitan na natin to. So, yun mga bay. Nakabit na nga natin yung mga bagong spark plug. So, ngayon titingnan na natin doon. Paanda rin ulit natin kung meron pa bang misfire. Okay. Start natin. Yun o. Okay. So, kita natin dito mga bay na nawala na yung misfire natin. So, pansin din natin dito sa kanyang makina. Hindi na ganun kalakas yung vibrate. Kasi kahit naka ano na tayo, naka aircon na. Okay? Yan o. Okay? So, kahit binibirit natin, walang misfire na nakikita. Okay? So, yun lang. Ganun lang ka-simple yung pagdadiagnose. Ganun yung advantage mga bay kapag meron tayong scanner kasi napapadali yung pagdiagnose natin. So, hindi na tayo magmamanual-manual pa. Pero kung wala naman tayong scanner, ganun din. Balik tayo dun sa basic na pagdadiagnose. Yung bunot-bunutin natin yung mga ignition coil. Pero pag meron tayong scanner, alam na kagad natin, meron na kagad tayong clue na dun sa cylinder na yun, dun ang gagaling yung problema. Okay? So, yun lang mga bay. Maraming salamat and God bless.